A few moments later. Mga ka, oy! Ikaw pa dyan ko ilang kiriba. Ikuha na ko yung tabanog. Para manghanggat ko na din ang polupan pag tabanog. Napa kasi diyan ito samo ang polupara no? Kapara, napay mo tugpo sa kuha ba? Matuyok-tuyok ba yung usahay ba? Pagkusog ang hangin. Bi, ako yung adtong sa unahan. Huwag na ba nito si Adrian? Na anak ko bay. Bi, ako lang ta si Dina. Pag si Adrian bay. Hala! Tuwa gid bay! Ako ang bang tawalang gipalupad-lupad oh! Laro ba tabay? Huwag rin nangig, wala po sa balay akong tabanog! Wow! Wow naman! Look, kung saan mo lupad sa tabanog si Susanoy! Bang! Ay, ganin ay hangin! O ganin lawa! Kapulupad ko ron! Dapat siya hangin! Kusog kayo! Sa Susan, adyo kita! Bala adyo kayo! Susan, ay wala ka bantay! Ikuha na silang balay! Karon, ako na nagpalupad siyang tabanog! Tanawa oh! Kusugi mo lupad! Suga mo miraoy! Ya, kusugi gangin ba? Yo! Bang! Awa, kusugi mo miraw! Hindi mo tanong ko ay! Ay! Sige, Jud! Saka, Jud! Bi, akong tugutan, Bi! Eh! Naugbok man! Kusog ba ang tagangin, Bay? Hoy! Hoy! Adrian! Ganun mo mang gagabak akong tabanog! Bang! Nagbabanog ba? Ayaw, di ba? Bang! Ikaw, Adriano, hinatalan kayo ka. Hindi pa siya kakabalo mo ulit sa akong tabanog. Talong diyong maguba na do. Ako dyan ang pilisan sa imo, ha. Ako lang pala akong tabanog, eh. Bang! Oh, ano lang kita kayo, naguba na. Sunod na, nakamulam sa ko, Adriana. Oh my God!